welcome back again to my YouTube channel, and it's me, Cessa Manuel. And for today's video, ayan, gagawa tayo ng pinaka-trending ngayon na DIY mask. Ayan. So, trending siya kasi sobrang mura niya. Ayan. At yung ingredients na gagamitin natin dito is makikita lang natin around our house or mabibili lang natin sa pinakamurang halaga. So, ayan. So, yun na nga. So, gagawa tayo ng DIY egg mask. Ayan. So, ang sabi nila is nakaka-tighten daw siya ng skin at naisasara niya yung mga pores na nakabukas. Ayan. So, let's start! First, syempre, ang kailangan natin is egg. And, syempre, ng ating makeup brush. Yung makeup brush na hindi nyo na ginagamit. So, yung sanang medyo malaki pa, na ma-apply nyo sa skin nyo, ganyan. So, wag naman sana yung mga maliliit lang, ganyan na. Syempre, ang hirap naman mag-apply ng egg nun sa face natin, di ba? Kung sobrang liit lang, kailan ka pa matatapos, di ba? So, okay. So, after nun, kailangan din natin ng tissue. Eh, meron pa akong tissue dito. And, next is mga bowl. Kung saan natin ilalagay yung pinaghiwalay natin na egg yolk at egg white. Okay? So, first is bibitakin natin tong egg. So, kailangan hindi masisira yung egg yolk. So, ayan. Hindi nasira yung egg yolk. Tapos, yung egg yolk, kukunin natin. So, dahan-dahan lang dapat. Yeah, boy. And then, after that is, nakalimutan ko kumuha ng kutsara. I'll be right back. At after nun is, itong egg white, ayan, kailangan nating i-mix hanggang sa bumula siya. Our father's intervention, ayan. So, habang nito si Papa, ginanito na siya. At ayan nga, nagbubula na siya. So, okay na siguro to. Okay, so yeah, apply na natin siya sa ating face. Using brush. Okay. Tanggalin ko muna yung salamin ko. So, lali lang natin yung tissue. Tapos, sausaw natin. And, oh, lamig. Tapos, itong tissue, diba, two-ply siya. So, pag-iwalay natin siya. Ayan. Pag-iwalay. Kasi may napanood akong vlog neto. Masyado daw manipis yung isa lang. So, pinobol niya sa kanya nilagay. Ayan. Tapos, patungan mo pa ulit. Para ka lang nag-glue ng tissue sa mukha mo. Yung pagka nakita ko ng nanay ko dito, siguradong magagalit yun sa akin. Sabihin na, mahal ng itlog ko, anong ginagawa mo? Pagay natin itong part na ito para makahinga naman tayo. So, ulitin lang natin yung process. Yan. Ito naman.
mukha na akong mommy. So, ayan guys. So, iiwan natin siya hanggang sa matuyo natin siya. So, I will be right back. So, ayan guys. So, I'm back. Ayan. Ayan. So, tuyo na siya sa mukha ko. Ayan. So, medyo mahirap magsalita. Parang nakaganon yung yes. So, tatanggalin na natin yung mask. Okay. Wow. Hindi siya masakit tanggalin guys. Unlike ng other mask na kapag tinanggal mo talagang sobrang sakit. Parang sumasama yung balat mo. So, ayan. So, sobrang soft na sa skin. Tapos dun sa hindi nalagyan ng tissue dito sa part na to, magaspang siya. Ayan. So, maghihilamas lang ako and I will be right back. Ayan mga guys, I'm back. Nahugasan ko na yung mukha ko. Ayan. So, sobrang ang smooth niya. Ano yun? Ang smooth niya. Although, smooth naman na siya, yung face ko, dun sa part na walang tigyawat, ayan, smooth naman siya, pero, alam mo, parang mas napasmooth pa niya. Kasi even dito sa noo part ko, meron dito mga tiny bumps, ganyan, na kapag hinahawakan ko, parang rough road. Rough road! Oh my God! So, ayun nga. So, ayan. So, parang medyo nabawasan siya. Medyo nag-smooth na ng konti. Ayan. So, ang saya. Kasi, I've been trying to find solutions kung paano mawawala yung mga tiny bumps dito sa noo ko. And yung egg, kanina ko lang siya ginamit uli. And this time, yung tamang procedure na. Tapos, medyo nabawasan yung mga tiny bumps sa aking noo. Ayan. So, I'm so happy. Siguro, siya na yung gagawin kong mask every night. Ayan. So, that's it guys. If you like this video, give it a thumbs up, hit like, and subscribe. At huwag kakalimutan pindutin ng tinilig na notification bell. Ayan. So, kung meron pa kayong mga gustong ipagawa sa akin, anything under the sun na gusto nyo ipagawa sa akin, please don't be shy to comment down below at mag-message sa akin sa aking Facebook account na Cessa Manuel. So, that's it guys. Bye-bye. Love, and God bless.